ito. Yan na. Pakatukain ng kuya pag binaba ko ang kapatid. Bababa po natin. Baka maano dito. Hanggang dito lang po na po ang ating video. Mamaya ulit. Tutuwa na ito aking pamilya. Yan na, lalabas na. Baka mapornada ang paglabas niya. Yan na, nalabas na. Yan na po, nalabas na si Dakdak, si Dokdok. Ito naman pangalan niya. Susubukan po natin kung anuhin ang kapatid. Yan, punta na kay kapatid ka na. Happy na ikaw, happy na. Ayun, puntahan mo na kapatid mo. Puntahan mo na kapatid mo na makalabas. Ayan na. Kapatid mo. Yan, dali. Palabasin mo. Palabasin mo, dali. Labas na. Yup-yupan mo. Sige, labasan mo. Palabasin mo, dali. Palabasin mo. Kasundo na sila. Kaya ito. Sige, puntahan mo. Yan. Huwag masasaktan. Kapatid mo yan. Uy, Dok, labas na ikaw dyan. Bakit kikagatin ng guyam? Yan, labas na. Labas na. Ang pagkikita, the reunion ng the Duck brothers and sister. No. Yan na. Ganyan po talaga, nag-iipon pa ng sapat na lakas. Matagal. Yan. Lalabas na po ako. Welcome to the world. Yan na. Nakakatuwa naman. Sulit na rin po aming kagalakan kahit kukunti yung napisa. Nakakuha naman po tayo ng information at mapapag-aralan na rin natin ng mga nagtetesis na manonood ng video ito. Hoping na marami pang mapisa dito kahit ilang piraso. May mga natitira pa po tayo At yung puntara ay kukwento ko sa inyo kung bakit maraming bugok o bulok yung rotten eggs. Yun po ang aking kukwento sa inyo. Labas. Nag-iipon pa siya ng sapat na lakas. Maya tayo ulit ng konti. May ikaw. Yan, lalabas na. Labas na ako. Yan, labas na ikaw. Labas na. Yan po ay hindi tinutulungan. Hayaan nyo po siyang lumabas ng kusa. Nag-iipon niya ng sapat na lakas. Pag kita nyo, pag nahanginan yan, lalabas yan ang kusa. Nadais na yung kapatid. Dahil ikaw, tawagin mo, dali. Tawagin mo. Ayusin lang natin ang tayo at parang sala yata ang tayo niya. Yan. Para siya makalabas. Yan. Labas na ikaw, labas na. Medyo nagtagal pang video natin pero sulit naman yung ating kagalakan ng paghihintay. Ako po personally mga ka-agree ay ngayon lang talaga nakakita niyan. Ganyan pala yan, nakakatuwa, nakaka-amaze yung pagkalikhanan dyan sa mga Peking duck, sa mga ganyan din siguro sa mga chicken. Nakakatuwang pagmasdan. Akalaan mo yan nabuhay sila dyan at marami, ang nakakamangha dun, maraming hindi nabuhay pero itong natara ay nakakatuwa. Yung ating pag-aaral ay may tagumpay na rin, may nakuha na rin po tayong konting information. Yan na matutukayan yan. Pwede na siguro natin tanggalin yung ibabaw na shell para
madali siyang makalabas. O, labas na ikaw, labas. Yan, bubuka lang na po natin. O, labas, naipit pala yung ano, naipit yung ulo. Katagalan sa loob. Yun, hanggang doon na po pwede natin galawin kasi yung nasa loob mayroong dikit sa seal yung balahibo. Pwedeng matanggal ang balat at dumugo. Kaya bawal pong pakalman. Ayan. Pag-iipon lang sapat na lakas at yan ay lalabas na. Labas na ikaw, labas na. Quick, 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 quick. Ngayon ka maglakas, o yan. Quick, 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 quick. Yan. Quick, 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 quick. Quick, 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 quick. Nagusigik na yata ang ulo. Yung isa kasi si Kiling ay Kiling na lumabas dahil nga po naipit ang ulo niya. Matagal na hindi nakalabas. Ito naman ay mukhang sana naman normal para makapaglaro agad silang magkapatid. So yan na. So yan na po, lalabas na po si Dokdok. Yan na, lalabas na. Quick, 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 quick. Welcome to the world. Labas na ikaw. Lalangoy ka na bukas, isang araw. O, fail yung ating pong study na 28 days. So, unanimous yung ating tatlong sunod-sunod na pag-aaral dito. Yung isa 25. Itong isa ay 26. Itong isa ay 26 din ang hapon. So, yun. Nanalo itong 26. Average ay 26 days. Ay napipisa na po ang Pekin duck egg. So hindi ko alam sa iba kung ganun din, pero ito po yung resulta na ating study. Katulad nga po nung diniscuss ko na dati, may ilang mga factor maaring maaga siyang naitlog. Araw lang naman, 2 days lang naman yung pagitan pero maaring 28 days din nga ito na dahil hindi agad na ilagay sa incubator. Maaring 2 days na siyang nasa lupa bago pa nilagay dito. Labas na ikaw, naiinip na kami. Yan na po, yan na. Nandiyan na, lumabas na. Oh, ano na kapatid. Wow, welcome to the world. Po ang ating study after 26 days. Yan. Abangan na lang po natin yung ibang mga itlog pa na mapisa. Hindi pa siya nalabas ng lubusan. Samahan niyo po muli ako sa marami pang adventure sa Peking duck. Update ko po kayo kung anong mangyayari sa ating mga kung mapapadami po natin. Sa muli po, see you in my next videos. God bless you all, mabuhay. God bless the Philippines. Labas na kayo. Isang araw tayo liligo na kayo. Sweet naman ang dalawa. Tinutulungan niya tinutulungan niya magtuyo. Ang sweet niya tinutulungan niya magtuyo. Siya para siyang nagsilbing inahin. Yun, tinutuyo niya yung kapatid. Ang sweet niya. Nakakatuwa. Lalabas na yan. Labas na ikaw. Labas na. Tagal pa lang ang umalis. Shell, hindi natin tanggal pag ganyan na. Yan, para maluwala na siya, mabilis matuyo. Ito na po yung shell niya. Hanggang sa muli.